Ito ang ALC, layout ng cable tray dito sa basement. Ayan. So, ayan, cable tray para sa alarm. GSM, CCTV, fiber optic. CCTV fiber optic po yan. ELB fiber optic para sa audio visual. Again CCTV, then ELB. Ayan po. Ayan po yung mga cable tray na gamitin namin dito sa basement. Ayan, tingnan nyo po. Ilang layer niya sa taas? 1, 2, 3, 4, 5. 5 layer po yan. Ayan. Ayan. May trunking, may cable tray, sama-sama na siya dito sa taas. Ito yung ELB room ng basement. Ang nagaling po ito sa baba sa manhole papunta rito, magdi-distribute yung pataas. Yan. Okay go guys, bigyan ko kayo magandang idea. Yan. Ulit. Okay, para ma-familiarize nyo paano mag-install ng cable tray sa main extra low voltage room. Okay po, maraming salamat po para po ito sa mga inyong technician at mga baguang engineer. Ayan. Halo-halo na yan. Bye bye, good luck.